Ram, anarin nga ni Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Mga tugang, marinod po sa Indogabo sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count. Hangad po kitang alas 12 nin pagkaudto mga tugang sa DCGB, programang Aramon Nyato. Kita po mag-iribahan hanggang alas 12, digdi po sa DCGB, Lunes ngunya. Petsa 24 mga tugang kan bulan na Marso, kami po naglaom na kamugabos na sa marhay na kamugdagan sa mga oras na ini, ngunyan pong aldaw na ini nin Lunes. Chief Technical sa Technical Department, Chief Ramiro Tanay, kasabay dyan sinda tama, si Dandi ining partner ta digdi Jerome, si Sene, pakisuratan daw tabi digdi. Ang sa tuya tabi na partner sa intern halipo sa Cat College, si John Lloyd La Chica. Yan. John Lloyd, pag John Lloyd talaga, may itsura. John Lloyd La Chica, mas may itsura si Jerome Martinez. Mas may itsura, Shara May Leron. Yan. Newsroom, yan po dyan sa newsroom, yan po dyan si Angel Mustasa sa Luwas Mega Force Patrol para sa mga bareta ngunya na pagkaaga sa DC para paghahanap din mga bareta. Kumusta kaya mga tugang ang palarong Bicol update na dili po sa satuya na programa. Alright, aramon tanawan buwan naman ang report. Hali po dyan sa luwas, nasa linya, mga tugang an Mega Force Patrol, kasabay po ang satuya na Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Ramon tadaw ang mga bareta. Ngunyan na lao. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray naga sa mga paranta bayaw kita ngunyan digdi sang gunang bayan sa Banwan kan na uwas sa makakahuro niya tungunyan si Vice Mayor Hector Loyola tabi BP katatapos pasanakan na regular na session pero dahil man masyado nin na mga importanteng bagay and sa pakipaguro-nuro niya to digdi kay Vice Mayor Hector Loyola. By the way, si Vice Mayor Hector Loyola tabi BP nagdadalagan under independiente sa kargong alkalde digdi sa Banwan kan uwas. Pamusungo niyan an word na akap ta BBB. Sa iya an ibubusol niya sa rosa agenda niya halik aramo niya to Anong aran ining tabi, halik. Jim? Anong aran? Halik. Halik. Taso, usong ngunyan, akap. Akap. Saya halik. Wala man si Ramcon sigan akap mo wala ka Dahil halik. halik. Dapat ngay halik. Okay. Yan digdi si an masunod kan akap halik romansa nan masunod ka. Okay. Si Vice maray na aga po, welcome sa DCGB. Sa ibong na linya si BP Henry Sangkor sa DCGB. Apo, Vice, maray na aga po. Hello. Good morning, Sir Henry. Yes, sir. Good morning po, Vice. Ano po Opo, good konsepto morning. kainin na halik na programa mo tabi? Oo, kasi napansin natin ng gusto na napakarami ng mga ayuda, lalong-lalo na yung AKAP, Oo. diba? Mm. Yung ayuda sa kapusang kita, parati nang magiging kapusang kita. Oo, Kaya ako oo. naisip ko, siguro mas masarap ang AKAP kapag merong halik.
Tama. Di ba? Ang halik natin ay ang hanap buhay, ang lilikha sa kinabukasan. Ano, Vice, hanap buhay, Ang lilikha ang lilikha ng kinabukasan. ng kinabukasan. Very good. Ano? Halik, ang hanap buhay, ang lilikha ng kinabukasan. Oo, Opo. importante ngayon ang hanap buhay. Maliit man siyang hanap buhay, malaki man siyang hanap buhay. Opo. Ang importante, ibalik natin yung value of work. Yes. Alam mo, sa panahon natin, lalo na sa mga edad natin, makikita mo na importante yung isang butil ng bigas. Yes, Nagagalit yung mga lolo natin kapag ka nagtitira ka ng mumu sa pinggan. Kasi sasabihin niya, alam niyo ba kung gaano karaming pawis para ma-produce ang isang butil ng bigas? Dahil yan sa value of work, pinapahalagahan ng Pilipino ang value ng paggawa. Nasa tingin natin, yung akap kasi stopgap measure eh. Opo. Pang maiksing panahon, pero kapag puro akap, alam mo namang walang nangyayari pag puro akap. Dapat talaga dagdagan mo ng halik. Diba? Okay. So, yan lang naman ang programa natin pinatitingkad natin ngayon. Tuloy-tuloy na yan. Iba-iba ang mukha at forma. Yeah. Meron sa LGBT yung paggugupit nila. Tinulungan natin sila magkaroon ng hanap buhay. Yes po. Tapos binibigyan natin ng umpisang puhunan yung mga organisasyon at asosasyon. Inumpisahan natin sa 5 sakong bigas, tapos nire-replenish nila para yung mga miyembro nila makakuha ng murang pagkain. Opo. I see. Okay. Kailan po ito, Vice, pwedeng magsimula? Nag-umpisa na po yan. Siguro mga 4 months ago. Alam mo naman tayo, hindi tayo masyadong maingay. Oo nga. So with that po, ano ang mga target beneficiaries natin po dito, Vice Mayor? Ang target po natin dyan are mga sectoral groups, no? Okay. Meron tayo ngayon, pinaiigting natin yung relasyon natin sa Red Dragons ng Guardians. Tapos yung LGBTQ. Opo. Dito sa Coastal, naglagay tayo ng payaw. Yan yung fish shelter sa may barangay Cagmanaba para sa mga fisher folks natin. At maraming nagbabato ng suporta na gusto nila na makatulong din sa mga sektor. Ayun. Okay. Ano po ang kanida? Ano ba po gustong mag-avail ng programang yan? Ano po ang pwedeng gawin po, Vice? Nakikipag-usap lang po sila sa opisina natin. Tapos, inaayos natin. Huwag silang mag-alala ka mo. Hindi tayo mahilig magpo-post sa Facebook. Oo. Sikreto lahat yan. Sikreto lahat. Oo. I see. Okay. So with that po, dapat may grupo tabi, Vice, tama? May grupo. Hindi Opo, pwedeng kailangan individual. may organisasyon. Oo. Tapos meron silang aspiration o pangarap na makatulong sa organisasyon at sa mga miyembro nila. Oo. Ang organisasyon po, Bad Vice, dapat may, ang tawag yan, parang may legal personality? Usually registered sila ng DOLE, SEC, o kung anumang accrediting agency. I see. Okay. So ano pwede pa maulit kung anong pwedeng programa na i-offer sa bawat interesadong organisasyon po, Vice? Halimbawa, interesado ngayon ako sa ganitong bagay. Pwede silang magtatag ng isang maliit na tindahan sa barangay. Yan. Oo. Yun nga, sa Fisher Fox, nagbibigay tayo ng nets. Sa kayo, naglalagay tayo ng payaw. Tapos yung sa mga LGBTQ, kapag marunong at sanay sa paggugupit, sinasama natin sila doon sa libreng gupit ng LGBTQ. Ayun, very good. Ang mga training po niyan, Vice, tama ba? Ang pagkaintindi ko, parang depende sa gustong malaman nila? Yung sa pag-train po, financial literacy na lang ang kailangan. Kasi correct. Katulad sa pangingisda, sigurado ko mas eksperto sa atin yung mga mangingisda. Wala na tayong ituturo pa sa kanila unless financial literacy. Kasi naniniwala tayo na isa sa mga challenges ay yung financial literacy. Kailangan yung masusi at wastong paggamit ng pananalapi. Medyo kulang ang kaalaman kung may pera ka, anong gagawin mo diyan, 'di ba? Apo. Financial literacy ang pinakakailangan.
Yeah. Okay, okay. Sige, Vice, baka may panawagan ka po sa ating mga kababayan po dyan sa Uwas Albay. Go ahead. Yun lang po. Alam naman natin pare-pareho na malapit na ang kampanya. Huwag po tayong magpa-distract dun sa kampanya. Kung hindi, mag-focus tayo dun sa mga pangarap. Jim? Naputol si Jim? Sandali lang Kasabay po si Vice Mayor Hector Loyola ng Uwas Albay. Kasabay niya to mga tugang ang siya. Ano yan? Dapat niya tong maraman. Okay na? Joshua, ano yan? Jimmy? Jimmy? Hello? Go ahead. Okay, balik ko kay Vice Mayor. Apo. Vice? Hello, Sir Yeah. Henry. Go ahead po, sir. Sa panawagan sa ating mga kababayan, lalo na po dyan sa Uwas Albay. Opo, sa nalalapit na kampanya, Oo. siyempre masyadong maingay, maraming distraction. Oo. Ang pakiusap po natin sa ating mga mamamayan, lalo na sa pamilya, na mag-focus lang po tayo sa pag-abot ng pangarap. At Yeah. umasa kayo na ang gobyerno, ang lokal na pamahalaan, ay hindi magiging pabigat, bagkus magiging kaagapay ninyo sa pagtupad ng inyong mga pangarap. Yes, tama yan, Yeah. Vice. Good luck po, Vice. Mabuhay po kayo. Thank you, Sir Henry. Mabuhay ka rin po. Sir Apa. Jimmy, thank you. Yes. Okay, Jim. Tadi BP mga tugang mga uwas si Vice Mayor Hector Longhair Loyola. May bid siya digdi sa Longhair sa Banuan Kanawa. So pangalan ni Sir Raymond Rakid, Vice Mayor Hector Loyola for para sa nagdadalagan para Mayor Independiente digdi sa UAS. Jimmy Nasalita, DCGB UAS. Jimmy, independiente siya as mayor sa Uwas Albay. Ayan. Vice Mayor Hector Loyola. Alright, sige, sandali lang. Standby muna pa rin alta na sa cellphone number si Bea Nunez sa dagdag na report. Bea, good morning. Hello, Si Jace, go ahead Jace. Jace Escobar on the line. Go ahead. Ano po, BP? Muna po yan po kita dito sa Legacy Science My Food po. Pakatapos lang magtawag sa first set of po ang Albay at Masbate City. Mhm. So, naging mainit po naging mainit po ang paglalaban ng Masbate na kung sa ito ako ito at for the briefing para kung si ang mga aksinista. Aha. Yan po, pagkatapos lang po nila magkarawat digdi sa Legacy Science House po. Mm. And ano po, naging interview kay sa coach po ang maliit na high school na kung saan ano po. Mm. Oo. Jace. Hello, Jace, pakikuan mo na lang. Medyo ba ko malinig ang audio? Pakikuan mo na lang, paki-explain mo na lang kung ano laman ka interview mo. Apo, Jace. Oo. Paki-explain mo kung ano laman ka interview mo. Medyo maribok ka sa bago. Go ahead. Oo. Ayun. Hello, Jace. Jace. Hello? Jace? Yes po. Go ahead. Medyo nawawala ka sa bago. Pakiulit kang, ano sulaman kang interview mo ka sa bago? So, ngayon po, nagpapituloy sa Maliit National High School na naging ako manda ako so naging tawagan sa ibang players kasi lang may connection ko
Wala. Okay. Okay. Sige, Jace. Salamat, ha? Hello, Jace. Alright, sige. Okay na. Salamat. Medyo makuan ano? Maribok ang signal ni Jace Escobar. Hali po dyan mga tugang sa kwan, sa luwas. Sige. Oras natin, 6 minutos bago magabot ang alas 12 din pagkaudto. Sandali lang. Ano sa number ni Jasmine? Jasmine, madali lang Ay, Shara, ano mo sa number ni Jasmine? Si Jasmine na Bausing? Halat ko na. Sandali lang number. May lang. Maripot daw Iguwa siyang interviewon. Iguwa siyang interviewon. Alright, sige. Ilag ko na muna si Paring Al habang nagitik si Jasmine kan sa iyang number na pwede niya itong maapudan mo niya na pag-aga. Paring Al, good morning. Come in. Morning, tabi pare, nagiging sentro na talaga nin aktibidad kan Legazpi City ang barangay Dapdap na naghahakot na nin mga turista, lokal man o dayuhan. Ini ang sitwasyon haros kada weekend na may darakulang okasyon na pigigibo ang syudad. Kan Sabadong Banggi, dinagsa ni mga bisita ang Sawangan Park sa barangay Dapdap dahil sa free concert kan Big Mountain. Mga foreigner ang naging performers kasabay ang local band na Arim Vibes sa proclamation rally kan Ako Bicol Party List 131. Sa pahayag ni Executive Director Kanago Bicol, Mayor Attorney Pino Garbin Jr., na nauman pa sa mga masunod na aldaw ang kadakol pang mga aktibidades na gigibuhan kan o gibuhan kan na syudad. Parte sa naman ini sa pagpromoter kan turismo sa Legazpi City. Sa ibong nanado, sinabi man ni board member, Liga President Isiam Ismael na plano ninda sa ngunya na simana, sa Marso 28, sa start kan local campaign na gibuhon digdi sa Sawangan Park ang grand opening campaign ninda tangani na mas mahiwas ang lugar asin pinagaplanuhan na mag arkilagiaray nin saropang sikat na banda para sa kaugmahan kan mga Legaspeño asin iba pa mga bisita na minadagsa haros Burubanggi kung maray ang panahon and lalo-lalo na kung weekend sa Sawangan Park kan barangay Dapdap na nagiging sentro na nin mga aktibidades asin turismo kan Legazpi City. Yan po pa din ang informasyon. Hari sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paring Al, sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linya po si Jasmine Bausing sa dagdag na report. Jasmine, good morning. Go ahead. Muli ni aga taga BVP, maray na agaman sa satuyang mga parantabay. Ngunyan po sir, pigbisita ta po ang Biliting School, kang delegates, kang Camarines Sur. Ngunyan na aldaw digdi sa Bagong Bayan Central School, nganing paruho na ang kamugtakan kang mga delegates. Kasi bago sir tabi, nakipag-ulay po ako kay Madam Maribel Rafaliolita, coordinator po kang coordinator special programs kang Bagong Bayan. Sa tuyang naaraman po sir, naigwa palan po nina kulang-kulang po sa 1,000 mga delegades kang Camarines Sur, kay iba nadigdian mga atletas, coaches at yung mga chaperons. Sila ko sir na mga bisita na hali sa Kamsur, dahil gabos na akomodar kang Bagong Bayan Central School, linhuli sa kinulang na mga quarters. Mantang pinaagaan ibang mga delegades sa Bagong Bayan East Washington na may 12 pang mga naakomodar na rooms. Dumantabi sir sa Bagong Bayan East Washington, which is sa ibong lang kaining Bagong Bayan Central School, kaon dumantabi sir Haun duman pigsararo po sir mess hall as in kitchen kan Kamsur delegates. Manungod man po sir digdi sa seguridad kan delegado sa
delegadis kang Kamsur. Sa ngunyan po, kaibata po Sir Ana, Police Lieutenant kan Kamsur po, nganing maaraman ta po ang sa indang malakda nga sa pagsiguro ka na safety kan mga delegadis ta po sa Kamsur. Tao ko na po Sir ang telepono. Apo, anong pangalan niya, Tabi Jasmine? Anong pangalan? Si Police Lieutenant po, Hector Consina po. Okay, sige. Hello, sir. Hello sir, good morning po. Yes, sir. Sino mo po sa Indong Parantabay? Opo, Lieutenant, si Henry po sa DCGB. Kumusta po, sir, ang sa indong paghahanda para sa pagtaunin seguridad sa mga kababayan tang taga-Kamsur dyan sa Bagong Bayan Central School? Okay man po sir, nagkaigwa man po kita ng briefing bago man kita kayo nag-jump up sa provincial office po kang Camarinesor. May mga instructions man po kitang sunod na Opo. alis yung mga namamayo. Kung ano po ang mga dapat na gibuhon ta digdi sa tuyang pagbabantay digdi sa karawat ni people meet. Opo. Kwan, sir, Lieutenant, paano ang kwan dyan? 24/7 po may nakabantay ka mong mga tauhan dyan? Yes po sir, 24 hours po iniyo. May nagbabantay po kita din ng pagkaaga, tapos may nagbabantay mo po kita ng pagkabanggi. And may nagro-robbing man po kita sa mga quarters po kang mga delegates para po masalisihan kita dikan Iyo. ibang kaya pasiguro man po kita din perme. Iyo baga. Bata, dyan baga tabi, sir, sa likod kanya na Bagong Bayan Central. Open yan eh. Di ba? Open. Yes sir, may bantay man po kita duman sir. Itong sakop sir kang Bagong Bayan East, si high school po duman. Opo. May nakabantay man po kita duman ng mga miyembro po kang PNP. Siring man po may force multiplier man kita na kaibanan digdi sa pagbabantay digdi. Siyempre po, sinda po ang nakakabisto kang mga naglalahog kung taga digdi o bako. Yes, tama. May koordinasyon tabi ka mo, sir, sa barangay? Actually po, nakadirekta po kami sa Legazpi City Police Station saka sa Albay Police Provincial Office po. Pag po ang barangay po, may coordination naman po siguro ang mga school heads digdi sa Kangdip digdi sa probinsya po ng Albay. Automatic po, yaw naman sinda ang public safety officer po taka ang barangay tanods. Nagapasunod ka mo, sir, kigari curfew sa Laugkan compound? Dayman? Halos dayman sir kasi ang mga delegates man po automatic man po ninyo pag medyo oras na nasa laog na po man po kang mga tendang mga coaches. May mga tapos, ID man madali mo ma-identify. May mga ID man mga athletes bisita ta. Yes po. Except po sa ID ninda, may sistema po sinda garo po bagas sa palarong pambansa na pag naglalaog luwas ka sa gate, madedetect kung nagluluwas ka, tapos kung nakabalik ka na digdi sa quarters. Kung may kulang po na maaraman ninda kasi ma-register po duman sa parang may gwasindang QR code pag na pigaagi duman sa screen duman, tapos kung dahil pa nakabalik, aram nila kung dahil pa nagbubuild di sa quarters. Yes, opo. Sige, sir, nagkapirang aldaw pa man sa naliyaon dyan ang mga taga-Kamsur. Kumusta po assessment nindo? Generally peaceful man po, mayo man mga untoward incidents digdiyo. Nagtatabang man po kita di sa pag kang traffic digdi sa laog ta. Pag may dakol na pong sasakyan na dikit man lang po kaya ang parking digdi. Di man lang po tigasista, tapos katabang tamang po ang mga hali po sa regional office at saka sa Albay Provincial Office po, ang PNP po kang Legazpi City. Nag-a-assist man po sa tuya. Kami po kaya nakapokus kami dito sa security sa laog. Sila po naman dyan sa luwas. Ayun, very good. Opo. Chief, salamat ha. Good luck po sa mga tao mo dyan and salamat po sa indong efforts na matabangan ng mga kababayan na delegado na yaon po dyan. Iyo po sir, salamat man po sa oras po nindo sir. Welcome po na maray. Ibalik ko na po sa tao po nindo si Yeah, opo. Jasmine? Yes, Tabi, BP? Opo, go ahead. Okay, Tabi, BP, yan Tabi ang update digdi sa Bagong Bayan Central School para sa Palarong Bicol 2025. Jasmine Bausing, intern Haling Bicol University, DCGB News. Salamat, Jasmine, sa report. Hali dyan sa luwas. Delikado ito, Jerome, na mga yan araw ka anjing na mga or interview sa police jing, mga delikado anjing.
May mga history na pati kita digdigan na rin. May mga history na pati kita rin. Pero so nag-resign sa tuya na nagparol interview sa pulis. Ibang do ka man, kasalo na sa duwa. Are, delikado. Kaya nga si Shara, habok ko ni paluwason. May bareta kitang alas 11. Tama ba? May news kitang alas 12. Joshua? Hello? Okay lang? Pwede ka maghalat? Sanay kita? Di ka mag-interview na, no? Wala man. Negative man dito eh. Sabagay, sanay ka man maghalat? Garing nga sa naghalat sa'yo mo. Garing na pagalnaman kakahalat eh. Ano? Goodbye po. Pasiguro. Standby, pagkatapos kang newscast, ibalik ta ang ikasa, ere. Standby muna, mga tugang at mga bareta sa oras-oras. Susunod na. Makalipas lang kayo ni. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras po, alas 11:05 na. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel na bawasan dapat kan Japan ang taripang ipigpataw sa mga batag hali sa Pilipinas. Saro kaya ang Japan sa may pinakadakulang market sa nasyon alagad, dakulaan ipigpapataw na taripa na maabot sa 18%. Nakapalaman sa nasabing Japan-Philippines Economic Partnership Agreement na dapat na sagud 8% sana ang nasabing taripa. Dugang pa kan opisyal na ang pagbawas kan taripa makakatabang sa mas dakulang investment sa mga nagpapabakal nin batag sa nasyon. Nagalaw naman ang opisyal na dadangugon kan Japan ang kahagadan kan sa indang opisina para sa pagpababa kan taripa. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule, ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, ini po si Mardela, ang lalaking palaging inuumaga. Nasa linya po mga tugangan, mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay po si Joshua Bino, ang lalaking pirming pasiguro. o kaya 9 minutes makalipas ang alas 11 nin pagkaaga. Joshua, good morning. Good morning, DPN. Good morning sa mga para-atabay. Ano na kung yan digdi sa Media Center na binugtak ka na Department of Education Bicol. Aha. Digdi sa Albay Central School. Sige daw. Kung nasa ongoing na press briefing. Aha. Ganyan. Tangani malikayan an pirikunan pagpasuruhay kan mga atleta. Arog kan nakaagi kan nakaaging o arog kan na nangyari kan nakaaging taon sa kawat na championship match sa kawat na football. Iyo Na nag-iriwal sa mga atleta. Kunyan, may pinag-implementar ng mga precautionary measures ang Department of Education o DepEd Bicol Taditi Henry. Sigon kay Sir Dexter Season, ang Regional Sports Coordinator kan DepEd Bicol, tangani malikayan ang kariribukan, mas bakol na mga polis, asin mas bakol na mga public safety officer o PSO, na may hiling sa palibot, lalong-lalo na duman sa mga playing venues. Nakihuron na grupo ni Season sa mga polis at PSO din sa Legazpi na dagdagan ang paindang presensya bako sa mga billeting skills kundi lalong-lalo naman duman sa mga playing venues. Ngayon po tayo dito Henry ang football na iyon naging sikat ka na kaaging taon dahil sa Rumble. Dati, anom na polis lang ang nagduduty kada daw. Ngunyan, ginibo na tayo dito Henry 24. Ang nakastandby duman sa venue kan football sa may Bicol University. Tangalan ng dali man tulos na makaagap. Isa so magkaigwanin kareribukan sa tao kan mga atleta. Ako sa na football ko di sa iba pang mga combative sport. Arog kan basketball at iba pang kumbaga nagbabaralyahan talaga. Sigun kay Dexter Season, talagang dahil man pigili kaya na although in sports, karawat-kawat tabi dito Henry, o di siyempre darakan pagmati na nasa tao kan kawat, minsan dahil nalilikayan na medyo nagigit agresibo ang sarong atleta. Kung kaya naging na maikmat po niyan ang DepEd Bicol, maday naman kita maging sikat pag-abot sa rambulan. Kung kaya dagdag na pulis as in PSO ang saro sa naging lakdang minda para malikayan ang pag-iriwal-iwal sa dito Henry sa tao ka na palarong Bicol 2025 na nagpuo na ang karawat ni Aldaw matapos sa Sabado, Pizza 29 kan daw. Iyo, iyo pala ng solusyon. Ang dapat dagdagan ano yan? Dagdagan ang pulis ko dati. Oo. Pero aram mo kung ako dyan magbuot. Ang the best ka yan, ano ini ang nagbabantay, maski duwa sana, saro sana nga ni gayod. Ang kapot-kapot niya, buntot pagi. sarong rapat. Saro sanaan pamantayon mo. Nagalakaw-lakaw siya, ganapig papatanog-tanog niya sa ere ang buntot pagi. Pati
So, masamang espiritu, nakakahali. Tayan baga, sabi baga, ang mga maraot na ang mga elemento sa kapalibutan, minadulagyan sa buntot pagi. Bada may nagkataram naman sa mikropono. Unang anunsyo, ang sinumang magpasaway sa larong ito, makakatanggap ng isang hampas ng buntot pagi. Thank you. Pangalawang anunsyo. Ikaw magkakaya niya, di ba? Di ba? First call, 100-meter run, athletics. Tatagalugan naman. Unang tawag, 100 kilometrong takbo na may hadlang. Ang mga armang gayan. Second call, ang sinumang mapatunayang nagkamali, hampasin ng buntot pagi. Ay, tiro tultulog niya. Gano'n sala ngayon. Gano'n naman sala ngayon, Mr. Gano'n ka. Gano'n nga susun mo. Saday pangyan ng udto. Gano'n nga saday pangyan ng udto ang susun mo. Gano'n nga din ka mugtakin naman ang pigotulog mo yan sa mga nagantabay sa ino. Tapaminsan kaya, kung gamitan mo kimedyo kan man, gano'n nga turul-tul man. Medyo kamay na bakal man. Yes. Kaya lang, pag dahil ka na sa pwesto, rimate ka. Pwede. Ipaparisto ka. Darahong ka naman sa abroad lamang. Dadarang ka sa abroad. Awenda. Okay. Ayun, sabi dito, pinagbantayan ta mo na ining press briefing digdi sa Media Center. Nairipod na. Ay, di pa man kikuha na, mamaya pagayod sa mga medal tali, ano? Hapon pa, biti. Yan hapon pa, no? Sa ibang karawat, ongoing pa man. And sa mga initial na results, yaon pa duman sa kanya-kanyang Iyo. venues. Yaon si Mayor Kasabago, press briefing? Minahali ka lang. Bako nakakuan siya, nakapulo kiputi. Nakabuklis. Tapos may saro siya, gusto mo hulaan ko sa mga attire ni Kwan, hulaan ko sa attire ni yaon si Mr. Dexter Season. Sinta na. Yan pigiling ko. Nasisirip ko kamoy. Sa briefing ka sa bago, Mr. Dexter Season. Yan. Di ba? Buda. Garo nga na yaon si Karen eh. Wag-alik na tamay, ako nga nang pinawalat. Tamay atindiran ba siya? Si Mr. Upa, dakol yan. Ang mga ginamit nga ng mga tukawan, may mga puti na cover. Buda. Lamis. Bulag crystal ka palang yan. At anak, ako pa. Okay, sige. Anyway, yan tabi, BP Henry, pagtutok ka, digdi sa inot na press briefing kanin palarong Bicol 2025. Abangan ang mga updates sa paglibot na naman sa Philippine schools and playing venues. Ay, alam ko na pala, ano sa latest news ba duman sa DOT? Nakalaman ka? Ala ko naman, BP, ka sa bagong aga, may nakaulay ako. Kung di man siya pwedeng ikot. Dahil man siya ng go signal. Wala naman sa assistant director? Ang nakaulay ko si Chief Operations Sir okay. Natanawan. Okay na problem. Balikan mo si ARD. Kung aram ko si ARD, pwedeng kwan yan eh. Pwede mo siyang dakol na mga plano yan para sa Bicol region, kaya baka makaoron. Balikan mo Saga. Actually, dakol kami na pag-istoryahan ko Ayaw. Tarang naman, dapat may kwan kita, may source kita na magkukot sa attribution. Okay? O, di sige. Balik ka. Importante ito ta. Ayun na ngunyan ang pigiristorya naman. Sige. Yes. That's what we now. Sige. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Taon-taon, imagine, araw kayo ni, may pipa research ako sa mga pag-iribat, nagkakirigkigan kasuhapon. Actually, medyo may nagkapirang simana na may nagtitext sa kuya na igwa nga ki public hearing. Ano nga kung public hearing? Public hearing mga tugang para sa pagpapailaw kan mayon. Dinakigig ako John Lloyd La Chica. Papailawan mo ang Mayon Volcano. Ang aram ko, bako man nainot yan sa Mayon, bako man tabi ilaw.
Ang nainot dyan sa mayon, iwal. Talag-iriwal, mga tugang dahilan sa baybay. Kumbinsido ka mo, kamong mga parantabay, nagtutubod ka mo, nasaro mga tugang sa pig-iriwalan sa albay, baybay. Ngunyan, may ganyan ko, garib ako bang tutuin eh. Di, kaso hapon sa press con, kansarong kandidato para senador, nakaurong ko si Mayor Garbin. Kaya ko yun, araw mo tabi ito na, ano yan, may notification sa imo, sa LGU, na igwa ki, ano apod ka yan, igwa ki, gigibuho na, public hearing. Di man nga rin sa Legazpi. Di man niya sa Legazpi akong araw, di man niya ki-coordination na sa kuya yan. Ano nga niya ko iyo? Kunyan, tamang-tama, uminabot si Vice Mayor Mark Aguas, kan Santo Domingo. Sabi kay Vice, nga ko Vice, ba hindi katabi kung ano yan na tripon dyan sa imo? Dahil nga yari, pero baka nga may permit nga yan, tama lang nga ni magamit nga niya kang Potenciano Gregorio Covered Court. Pag yan nga gagamiton, sigurado nga yan, di ko nga ang keep permit hali sa municipal treasurer. Pero nga ako, di akong personal na invitation sa ko tungkol dyan sa public hearing na yan. Ha? Hello? Pare. Po. Morning. Morning. Katagan ki ilaw, tawag ka dari speedo bagas truck. Pare. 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 Gari ka parang rapadohong kampuntot pagi Iyo baga, pwede speedo baga sa mga truck, sa panguling baga. Sa napatan na ka pa. Oh, iyo baga. Pagkaroon niya pa naman. Ay, nasa imo. Bye-bye na, bye-bye. Salbata ng pading doon, sisigyapot sa nako ni pading, sisigyapot sa nako ni pading doon, Noel. Noel. Iyo nga nagtataka po, kung takari mahinig bye-bye. Sisigyapot sa nako ni pading doon, kaya baka nga pa rin magkagulo yung sa truck. Dahil mo na. Ininutan ako. Ika pala. Ako man, takari mahinig bye-bye. Okay. Napapanggi na baga ako, baliklo mo na. Paano mo na pag-excavate to kan? Kaya may ilaw. Hindi magbabali mo na pag-excavate. Dapat may liwanag. Dapat may liwanag. Kundi, paano ka ito? Sabi sa report ni Jomar, nagabot na tabi Santo Domingo na maatin ka ito. 7. Ang problema kan, BP, itong pesa nito, kaya nga ninaprobahan na yan. Kasi wala yan na budget. Bako sa na budget, may ano na yan, may feasibility study. Yeah, okay. Ibig sabihin, okay na ang feasibility study kan, kaya may budget na. Iyo, pero sa naman sa nako akong kwan pare, gari makondukta pa lang ki feasibility study boda hearing para sa planong pailawan. Imagine 1.2 billion? Gari BP sa laman niyan, ma-allocate ka kipon doon na dahil kailangan na kung saan mo ba sa patagamiton? Iyon manangga, ano? Iyon manangga. So 2024, ang initial fund, kung ako nasala, 500. 2025, 750, 7,500. 750 million. 750 million. Di 1.2 billion, gabo, diba? Iyo nga ni, ang punto naman, hindi ko sasabihin, so feasibility study kan, okay na. Iyo. Eh, pwede na. Paano, ang apot ko, BPR kayo ni, bago pag ma-feasibility study ka, dapat may consultation ka muna. Mataliong ka man. Gari tama ka man dyan. Gari tama ka man dyan. Naisipon mo, babe, paano ka feasibility study ka? Paano mo maharama? Tama o sala? Kundi kang bigapot duman sa area. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad, bigo. Okay. Dari manggutakan salbatana. Gurang nalansiyan mo ba? Awinta. Okay. Thank you, bigo. Salamat. Ay, Jerome. Aputado no kunyo ano sa pigalat kong bisita sa baba. May pigalat akong bisita sa baba. Aputado tabis. Yaw na. Ay pangyari ko na. Dyan dali lang ha. Amigo. Pabayaan siya na sinda. Pabayaan siya na sinda kung ano ang plano ninda. Pabayaan ta sa. Ilingon ta sa nali. Ang
ang mga bayong bago niya, nagkakurusang nagtatarang ko. Okay. Alaton mo sa mainog, sa kamuyog-yugon. Yan, very good ka man. Tama ka man dyan. Tama ka dyan. Tama. Oh. Kabayan ta sa damo na. Alaton ta mga tugang na maghinog sa kata, takdagon. Kung pwede man ang ganka-unon. O, sandali lang ha. May bisita kaya ako digdi. Mga tugang, sandali lang. Magko-commercial muna akong madali. Alas 11:21 oras po sa Pilipinas. Sa programang Aramon Nyato, mga tugang digdi po sa DCGB. Hain daw digdi sa stinger na pigamit ni, madali lang. Ito dapat, makuha ko so stinger ni Paringmar na Aramon Nyato ay garidae. O anyway, mga tugang, ang mga balita susunod. Ang commercial pala susunod. An oras hatod sa Indokang Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili. Handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gapo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili. Serbisyong na matanos kon si J. Pili. Handang magserbi kon si J. Pili. Handang magserbi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham
Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila.
Alright, alas 11:31 oras po sa DCGB asin sa Pilipinas. Uy, pasalamatan kong unaparan si Kwan Adi. Ate Shara, ibugtag mo na tabi din sa list of donors ta sa steady mo lang hanggang mga saaga. Buda so itong so donors kang chinelas. Ano? Digdi po sa... Taigwa kaya kita ki Operation Tulong. Mga tugang para sa mga biktima nin sulo duman sa Kwan, duman tabi sa Banuyo, Pilar, Sorsogon. Ano? Pasalamatan ko lang si Tita Marie Honrado, boda si sa iyang agom na si Manong Rick, ha? Si Busing Rick Honrado. Salamat tabi sa mga sleepers na yaw po digdi sa DCGB. Tayo hatod minapuan duman sa kasabago kaurong ko si Kapitan Canbonio. Tentative may tabing schedule kang pagpasiring duman baka tabi sa maabot na Miyerkules, ha? Baka tabi sa maabot na Miyerkules kita kaya mga tugang ma-deliver kita duman tabi. Adi, okay? Sige, bago po sa iba pa niya itong istorya, 11:32 oras po sa DCGB. Nasa linya po si Joshua Bino. Minabalik. Joshua? Yes, Pipi. Good news. May duwa ng gold medal ang Albay Division. Ay, wow. Okay. Nagkatrotindog ako digdi sa Lawascan, Albay Central. Pagkatapos ko mag-report, nagdulok sa kuya si Sir Froy Pena, si spokesperson candidate Albay. Kaya Sir Jos, may gold medal na ang Albay. Kalayan tabi kung anong sport ni Sir Froy. Subutin rin po, kandi si Gidi. Amigo. Maray na agatabi, amigo. Good morning po. Yes, sir. Ano pong event so ginanahan kang Albay na igwanin duwang Bulawan? Kasuba ako nagpahagad kita yung spot report na around 9:43 a.m. So nag-report sa tuya, igwa kitang ang Albay, nagkaigwa tulos ki duwang gold sa Arnis individual single weapon. Arnis individual single weapon. Single weapon. So sabi yung kantabi, Sir Froilan, ang Arnis saro lang? Nakapot? Opo, ang kapot niya. Saro. Yeah, okay. Ano po ini? Boys or girls? Boys po ini, saro sa LM, saro sa secondary. Ayon. Elementary and secondary. Tagsaro. Parehong gold. Opo. Wow. Ayo po. Opo. Very good. Ano po sa kalaban kayo ni Sir Froy? Pandig di sinabi tabi, pasensya tabi, pwede sinabi excited so sa tuyang pinareport. Ang sinabi lang so sa Albay. Naranan ko tabi so sa elementary. Sige. Sure. Apo. Si Cedric Oxales, ang grade 6 po ini, hali sa ginabata ni Central School. Okay. Buda ang sa secondary si Philip Anthony Cresponde. Saro po ini sa secondary po ini grade 9. Opo. Sa Moms po. Wow. So secondary and elementary. So sabi yung tabi kan Sir Froy, tag-gold na ini, final na yan. Siya na. Opo. Sa event na ito po. Sa event na ito. So with that po, pag nakakuha ki gold, may kuwang ka, pwede kang mag-qualify pag-arugan sa palanong pambansa? Pwede po ini kasi bako pa din ito nasusukol na karawatan. Iyo. Okay. So, it's final ng Albay Iguatulos ka automatic na duwang gold medals para sa kawat na Arnis, elementary and secondary. Alright. Ano pa tabi? Itang saro pa. Yeah. Tataw-taw lang may naglaog man, primerong gold ka Albay, swimming girl, secondary. Swimming girl secondary. Opo. Yan, okay. Di bali, tulo na, Sir Froy? Opo, tulong po. Opo, swimming secondary. May pangarang ka na po? Babae ini po, hali sa Bunga National High School. Opo. Si Vishnu Priya Dasi L. Briguera. Okay. Ano ini, ang event niya po, 400-meter freestyle. Ayan, 400-meter freestyle. Solo siya, tabi, di ba? Tayo mang bako relay. Solo. Bako mo po. Opo. Ayan, very good. Nahiling sa oras dumandalagan niya, ay langoy niya, nasa 5 minutes and 16 seconds. Ayun. Opo, very good. Ano pa tabi, Sir Boy? Igwa pa? Sa ngunyan po, may pa-ongoing pang elimination, ligo kitang nasagap, buman sa baseball, sa lidong. So yan, Naga versus Kamsur, winner, Albay versus Kamsur, winner Albay. Ang score tabi, 10-3. 10-3. In favor?
Albay po. Sa Albay, Winner, okay. Albay. Pero ining game na ining ball games na ni po, may kuno yan ano, dai pa ito final. Tada ko magkakalaban yan tabi, Kaya sir. po, first game pa lang po ito po. Ayon, at least kita nanggana kita sa baseball ano. Salidong pa lang pikakawat ni. Iyo po. Opo, okay. Ano pa tabi sir ang garipiga asanta na medyo makaka-excel kitang maray? Maluwas ang abilidad kan mga albayano. Dupan pero sa sili, sana makuyanta ini kasi makusog na contender ini. Iyo. Sa Albay. Opo. Mhm. Kang last year, ikapira po kita sa standing, middle standing? Sa kuyan po kita, nasa pang-apat po kita. Ayon. So at least tamang baka makaabanti kita ngunyan kiro lang ka. Ano, Sir Froy? Ito ang target pangunan. Sana maka-uro-abante kita. Oh, okay. Sige sir, good luck po and mabuhay. Albay Division. Salamat po. Good morning. Apo, thank you. Joshua? Alright, BP. So, iba na pala, manitulo na ang gold ng Albay Division. Ayan tabi, BP. Duwa sa Arnis, elementary and secondary. Oo, tapos sa swimming girls. Swimming girls. Yan. Freestyle. Sa 400 meter freestyle. Oo. Ako kato Joshua, nagpinda ko dyan lang gagana. Sa swimming. Sisid. Sa totoo, swimming. Pili ka gana sa sisid. Ano? Sabi ni Sir Troy, nag-ulog, pili ka niya kung gana sa sisid. Giri, basta ang natulang ko ito. So, gari, no meter and no style. No. Yan. Steady ang hirap migaw, steady na. Okay, pero magbahon ako ta igwa nagki-gold tulo sa Albay. Yes, balik ko. The best. Okay. Sabi dito, ang update live degree sa Media Center, Albay Central School with Sir Froyten Nakan Albay Division. Josh Tobino, PCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. May kinaraman po dyan sa tuya na ano yan na Palarong Bicol 2025. De ko na kukuasukan ko digdi. Nailing ko pala ng sukan. De ko pa anam niya ang patid so kalas zero. Palarong Bicol 2024. Palarong Bicol 2024. kan Sports Special Coverage. Kan sarong kwan pa ini, kan sarong taon pa ini, de ko na, anyway, baka de pa na edit ha, de pa ko na edit. Para po sa Palarong Bicol update, special coverage, mga tugang kang DCGB, katuwang tadyan ang satuya tabing mga interns, alright. Now, gusto ko lang tabing i-acknowledge din ng mga donors ta, mga tugang may kinaraman po sa satuya na na pagkatao tabi ki ano yan ki mga school supplies para po duman sa tuya ng mga kababayan na nasuluan yan po sa Banuyo, Pilar, Sorsogon. Yan. Pasalamatan kong una si Tita Marie Honrado, boda si Bossing Rick, sinday ko po ki hinatulig din na sarong box na mga sleepers. Yan po itatao mi duman, pagduman mi. Tentative mi tabing pagduman sa maabot na Miyerkules. Tama ito, Shara. Wednesday ang sinabi ko kay Kapitan, Wednesday. Tapos, salamat kay Attorney Romina Villamor. Yan. Salamat tabi, Attorney Mina, sa imong 1,000 pesos na donation. Tapos, may anonymous kita na tig 2,500 pesos. Yan. At tabi, salamaton ang anonymous doctor and anonymous engineer. Yan, salamat po. Tapos kay Madam Milindawi, may nareceive kita na 3,000 pesos. Yan, sa ini? CMD. Yan, thank you po mga taga CMD. Budak tabi kay Pading Benny Garlan. Ay, salmata na pa. Sorry pa de. Anonymous nga ito pa de. Yung pala na de. Anonymous Benny. Yan. Pati sana pa de. 500 pesos. Ako kaya, maski ang nagatabang magpangaran nyo, na-excite ako, naugmahon ako. Di ba? Tapos may pinick up man kita sa Aquawell na 1,000 pesos. Yan. Tapos, anonymous doktor. Doon pa rin ang doktor tang donor. Duwang doktor.
Tawagin natin sa pangalang, itago natin sa pangalang Dr. Jing. So, itago natin sa pangalan Dr. A. Si Dr. Anonymous Dr. J, nagtao po nin 2,000 pesos. Pinick up naman ini. Buda, si sarupong Anonymous na taga dyan sa Kabangan, Kabangan, tabi, sa digdi, sa may Kabangan, sa may Villamor, ay, bako Villamor, may Kabangan sa may Hamura, di ko alam ko sa may Hamura pa sila naka-star mo niya, di ko sure Pero kahit aram ko sa business in Dayaon dyan, nagtao po nin 20,000 pesos. Salamaton po Nagtuwatabi ng 20,000 pesos. Kaya gabos-gabos na sa tuya tabi na cash donations 32,500. Ngunyan, kapag sa ko si Engineer Mer Legaspi, sindaman so Eagles Club tabi June. Sindaman so ma-shoulder kan so ito bagang laugan? So laugan baga? So anything na laugan, di ba? Na gari transparent na. Ina kun di ko alam kung manggura no ito. So gari transparent na pwedeng laugan baga kan mga notebook. Tani tataot ang mga tugang sa kada estudyante. Gari 10 itong notebooks, buda may pad paper, may intermediate pad, may ballpen, lapis, garo deko na basta ari igba pa, idagdag. Tapos sinda mga tugang ang ma-provide ka itong laugan. Naghurong kami kasabago kay ni Engineer Mer, Eagles Club. Kaya kami kay ito, naramdaman ko kay ito, John, kan reporter ako, igwa kami kay ito, kay Eagle Night Patrol. Yan, kami kay ito. Banggi, nagtatrabaho kaming banggi, kapun sa mo, bako Mega Force. Eagle Night Patrol. Yan, kaya, pag naramdaman ko ang Eagles Club, nagbabalik sa isip ko ito, natrabaho mi na. Kami kay ito, John, kung kami, MWF, duwa-duwa. TTHS, iba. Alternate Lunes, duwa. Martes, duwa. Tapos, kung di ang nangyari kay ito, maski duwa-duwa yun, pagbanggi, sarabay. Nagbangno ka man ang bareta, bilot-bilot na. Bilot na sa bareta. Sabi kang boss, Mega Powers! Pati ang pagsimbag mo, bilot ka, ano yan? Ano ka mo? Mali po kan, Chip. Medyo dahing barita, boring. Anang call mi si Kuya Danny Asanya. Kaya ito. Former Vice Governor. Kaya, ang Eagle na word, yan, nasa isip ko yan Eagle. Kaya may kaya ito, pagbanggi, pagkaaga, Mega Force. Pagkabanggi, ang apod sa muya, Eagle Night Patrol. Magayon na eh. Ako, ano ba nga, mamuya si Ma'am Brenda, then ako magprogramang sign-on John, paprograma na akong banggi, ilan ko, Eagle Night Patrol. Yan, di ba? Ang programa, unog-unog sa pagkabanggi. Alright, so those are just segment, segue para mapig-recall ko lang sa mga kaugman may kampanahon. Ang sa tuya tabing total donation 32,500 pesos. Ayan, okay na. Kaya kasubago na pudang ko si punong barangay Lilibeth punong barangay Lilibeth Lao. Yan, kang barangay Banuyo, tabi. Igwang ediding ya sir ke 65 na elementary, ay diferent Shara, 68 di ba? 68 ito Ate Shara, 68 di ba? So lito sabi ni Cap, 68 na elementary, 49 sa high school. Yan tabi, so tatawan ta duman. Ngunyan, sabi ni Cap, ang ma-receive nga cancer sa mga magurang, tanagir-eskwela nga po sa mga aki. Iyan, Ang ma-receive nga kaiyan sa mga magurang sa mga akon nga po, sa sa tuya tabi na mga kababayan. Alright, now, ma-receive sa mga magurang, sa mga aki nag-eskwela. Yan po, yan tabi. 68 na elementary, 49 na high school. Yan tabian. Kaya, so iba pa, ang medyo malmal pa lang, sulaugan. Okay, anyway,
mga tugang, salamaton tabi sa tiwala didi po sa DCGB. Alright. Alright. Hindi po sa tuya na programa. Ano yan? Ngunyan pong aldaw. So may mga kwan pala dyan ha. So mga birthday celebrants natin tabi. Happy birthday sa Indogabos. Kumusta lamang po ang sa tuya na okasyon ngunyan. Hindi po sa tuya na pagkun baka may suro-sobra di. Kwan man lamang. Ay, sandali. Okay. May pinurward sa kuya si Dr. Santi Aranya na informasyon regarding sa Palarong Bicol. Okay. Uni pa lang. Gusto na magiling kikawat. Uni pa lang. Madali lang ha. Okay. Thanks po. Alright. Sige lang ha. Madali lang. Gusto mga tao na magiling kikawat. Uni pa lang ang pwede na dumano nindo ha. Halimbawa, para makadumang ka mo Oni po importante ini, tama-tama may oras pa man kita Then may commercial pa kita John. Okay na. Ang mga playing venues dumumang ka mo gusto na magiling libre ini. Halimbawa, March Pencak Silat Barangay 58 Boraguis. Pasensya na ka mo, today ko aram ini na Pencak Silat. Ang silat, aram ko. Silat. Ang pinkak, day ko aram. Day ko aram kung baka Manong Jem Nunez or Raul si Noel. Aram mo pa day kung nuarin ang gusto mo ang kawat na. Day kong ideya. Ay baka nasa ayaw sa Google yan. Mailing ta sa Google. Alright. Diyan yan sa Boraguis, tabi Gigibohon. March 24 to 27. Archery, Airport Legazpi, Old Airport Legazpi. 24 to 28. Athletics, Bio Grounds, tabi. Yan, sa Oval. Pinkaksil, si Manong Jem, si Francis Jem. Ilan po, Sing? Anong kawat ni pare? Paraturon na yan, paraturon. Paturon? Oo. Karay Cross? Latusod na kang salbatana ka. Saramayo namin. Paturo. Kasabay nga sa Palarong Bicol. Paturon. Karay Cross. Alright, ito. Archery, so Arnis po, Embarcadero Event Center. Yan. Athletics, Badminton, Bio College of Engineering. Basketball, Mayon Riviera, baseball pala to. Baseball, Mayon Riviera, Lidong Santo Domingo Albay. Basketball, 5x5 boys, Sagrada, Astrodome, ICR. Yan, yun ang mga pwede nindong hilingon. Basketball, 5x5 girls, San Joaquin, Covered Court, ICR, tabi. Tapos sa Basketball Elementary School, Barangay 15 Covered Court, ICR. Sa basketball, tabi 3-on-3. Ay, may tulo-tulo. Iyon ang ganun. Sikat ini. San Joaquin Covered Court, Buda ICR. Billiard, JJ's Billiard Hall. Deko arang punhay ninin na JJ's Billiard Hall na ini. Boxing, Legazpi City Sports Center. Chess, Pacific Mall, 4th floor. Dance Sport, Albay Astrodome. Wow, the best ini na dance sports na ini. Dakol sikat ini sa mga national TV baga. Football, Bio Football Field and Commencement Grounds. Aduman sa may sa may hampangan kang Kampo Ula. Futsal, Legazpi City Science High School. Gymnastics, Aero, Legazpi City Sports Center. Gymnastics MAG, Legazpi Expo. Gymnastics WAG, Legazpi Expo. Gymnastics RG, ICR. Sipak Takraw, Puro Elementary School in Puro Covered Court. Softball, Lidong Santo Domingo Albay. Swimming, Bicol University.
Table tennis, Legazpi City Convention Center. Taekwondo, tennis, Linion Hill, DWCL High School Campus, Gregorian Mall. Volleyball Elementary, BCS, Bagong Bayan Central School. Volleyball Secondary, System Technology Institute. Wrestling, Gogon Central. Wushu, Dap Covered Court. Bocce? Ano pag-pronounce kayo ni? B-O-C-C-E. Bocce o Bose? Bocce niya. Taysan Elementary School. Alright, sige, napunta daw. Hali sa post hindi kong Joey pala. Madali lang. Tali kong daw tabi. So, Bocce? Baka Bocce. Bocce baka sa pagkakaon yan. Masiram yan. Diba? Bocce. B-O-C-C-E. Bocce. Tingnan tabi. Bocce. Tama. Hello. Anong tama na pag-pronounce, Noy? Noy. Anong pag-pronounce kaya na tama tabi? Wala nga. Anong tama? Ay, pati nga. Bocce. Bocce. Ang spelling niya B-O-C-C-E. Bocce. Yan. Alright? Sige. Thank you po. Bocce. Yan, tama na pag-pronounce pala. Ayan, tama. Bocce. Alright? Sige. Yan, tabi. Mga tugangan, mga latest na mga pangyari dyan po sa tuya na palibot. Ano po na mabangan nindo yan sa tuya tabi na mga aktibidad para mga tugang sa palarong Bicol. Kaya igstator nga ni maluwas ako, mailing ako taon sa abangan ta sukuan, abangan ta abangan ta tabi sa mga activities dyan sa Bicol University grounds. Maduman ako sa swimming. Sa totoo lang, kulang akong ideya sa swimming baga. Kuan ako Ako sa totoo lang, di ako maglangoy. Kaya ang aram ko swimming with no style and no distance. Diba 100-meter swimming, freestyle. Ako no meter and no style. No meter and no style. Report tayo. Kasabay mga tugang ang satuyang mga pag-iriba. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Si Karen Ala nasa linya. Karen, good morning Karen. Yes, VP. Hinanapkan Committee on Public Utilities and Transportation ang mismong presensya kan mga kapitan kan barangay na nakapalibot sa barangay Alubong kung sa inakatugdok ang Bicol International Airport. Dahil sa halos ay inititi nag-aratindir sa public hearing ngunyan kan committee ba sa magigirumduman na pagpasarkan ordinansa nagbabawal sa pagpalayog din mga bayong, hot air balloon, as in ano pang mga flying object sa bisinidad ka na sabing aeroporto. Sa public hearing ngunyan tabi VP, nanutaran kan gabos na saro sa nasu representanting kagawad hali sa barangay Alubo ang uminatindir sa public hearing na ini. Asin basado sabi VP sa itighagat nga to asin verify na informasyon duman sa letter o surat o kaya invitasyon, itighagat kan komitiba na dapat puta kada barangay at least may sarong representanting ipapadara sa public hearing nga ni na magkasinarabutan ini tutulan mga partido kung ano ang ibabawal, ano ang mga i-regulate sana, buda ano ang magiging konsekwensya kung mabalgar ninda ang mga provision kan purpose ordinansa. Alagad anak ko ato sa ng informasyon sa ladong kabibiti kan barangay Alubo, may meeting ini sa liga kan mga barangay kaya ipinadara siya bilang kagawad. Alagad sa ibang pag-verify ta, di sa pamaaraman ang mismong rason na kadesing ka nag-aratindir. Alagad dahil siring, susub kabibiti handigdi sa komitiba, ipapadagos na ang pagpasar asin adon kaini dawa wara ang mga residentes o punong barangay basta yawn ang mga stakeholders. So nagpapadagos kay kabibiti niya na public hearing ang mga yaon sa ng stakeholders
gikan sa Bicol International Airport na si Sir Roland Busito, hali sa kaap, si Engineer Dante Baclao ang inkargado kan Apsimo, mga police personnel hali sa Albay Police Station, iyo sa natabi ang yaraon digdi, halagad ang pinakapunto na digdi VP, dapat puta, rayaon digdi ang mga residente, so dapat magkasinarabutan sinda, batos kung saro sa ng representante ang ipapadara sa sarong barangay sana. Yan ka, BBP. Saan tabi ang public hearing, Konpigibo, Karen? Digdi ka, BBP sa session hall kan Sanggunian, Panlalawigan ng Albay. Ano nga ng public hearing iyan? May kinaaraman tabi ni BP sa propestong ordinansa na nagbabawal sa pagpalayog ng bayong, pag-atama ng bayong, pagpalayog ng mga hot air balloons at ano pang mga flying objects sa bitinidad kan Bicol International Airport. Sisi ang utol kaan? I-mention ko ba? Abay, nalagod. Kung nabot mo. Kung sabihin, bako sa ligas albay ki o existing ordinance tungkol sa pagpalayog ki Boradol? Hindi ka BBP, napag-araman taman, diritig amin karanang, tig-amin lang ka BBP. Okay nga ne, yan ang point of questioning ko, Your Honor. So ganun yan ki existing ordinance para sa pagpalayog ki Boradol, inamyendar iyan para ibawal man sa pagpalayog ki Bayong, tama? Roger ka BBP. Hot air balloons, Bayong, ano pa? Flying objects, arog kan mga drone. In other flying objects drone. So meaning iyan, amendment iyan kan existing ordinance salbay, tama? Ayun. Bako man siya bako talagang ordinansa. Tanaram ko kaan kan ako reporter pa, sara ko sa nag-cover ka na bawal ang pagpalayog ki Boradol. Ang hapot, sisay ang mabantay sa pagpalayog ki Bayong. Iyan BP, hindi ka pa makumpirma rin yan. Iyan na hot air balloon kontrolado. May tawo ka na magibo. Iyan na, ano nga nin sa ropa? Drone. Kontrolado iyan. Sisayan mabantay, sisayan masahutan mo kung may nagpalayog na kay Bayong udai. Iyan nga ni ko sa VP ang punto digdi, tiga-aranap sinda, paaputon sinda kung paano i-regulate, aron na kaining pag-ataman. O yan ang tatahaputon mo kan sa mga taga-barangay, at dapat mag-isip kan. So nag-isip ka na ordinansa. Ikan maisip kung paano man i-regulate, ihapot mo sa barangay kung pwede yan. Bako nang papaisipon mo pa, sumadyan sa imo, aron ka ng public hearing. Ginit naman ang payo ko. Di ba? Ang public hearing ilalatag mo sa mga bisita, ini ang proposed ordinance. Ano ang hiling nindo ka ini? Di ba? Ako, medyo mahiwagan ako dyan. Kung paano ang pag-regulate mo sa paglayog, ano ang term? Pagpalayog o paglayog kibayong? Pagpalayog ka, BBP. Pagpalayog kibayong. Na, sisay mo na tao dyan, para palayog kibayong. Tama? Opo. Ika nakapalayog ka na kibayong. Di pa po, BBP. See? Nakakapot ka ng bayong. Opo. See? Kung sabihin, kayan, ang bayong, existing andyan na yaon lang dyan. Pero ang point ko, paano mo bantayan sa pagpalayog? Ikaw daw kita mo nagpalayog kibayong. Iyan, di ka haramon ka digdi, taon going pa. Aputon mo. Roger. Sabutan daw kimare kung paano pag-regulate sa paglayog kan bayong o, di ba kaya ang Karen? Paglayog kan bayong o pagpalayog, pag sabihon, pag sinabing palayog kibayong, may tawong nagsusugo, tama? Roger. May nagigibo. Pero pag sinabing paglayog kibayong, voluntary yan. Pagpalayog lang nag-BP, as in pagpalayog. Pagpalayog kibayong. Roger. Sige. Okay. Ayan ka, nakapalayog BBP. ka ng bayong. Ika nakapalayog ka ng bayong. Ay pa po. Okay, good. Ayan ka, Sige. BBP. Abangan ka ang mga iba pang detalya sa Badyan. Karang ala, DCTV News. Kami kayo itong mga tugang, sa totoo lang, pag may nadakop kaming bayong, bibuhian mo yan, kaya pipalayog mo yan, di ba nga, pilay-pilay, hihaloy-haloy mo yan na kung mga pirang aldaw mo na dyan sa arong, baga pipakusog-kusog mo, pipalayog mo yan tabi na bayong, bibuhian mo yan ta. Ang mga bayong kaya paminsan, dahil mo nagkakaon, alimbawa nga, salampate, yan, di ba John?
Ang salampati, kung sabihon, bako ipagpalayog, ibawal mo ang pag-ataman kay salampati sa palibot kang lugar na pigdadayban kang eroplano. Di ba? Bako na bawal magpalayog, ipagbawal ang pag-ataman kay salampati. Daw nga dagit ka. Bako man ako dagit, nagpaliwanag lang. Salamat kan sa inyong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Too many runaways. Figaro, Figaro, Figaro. Pilit na sana.